Guys, itong next device na papakita ko sa inyo, meron siyang elegant design. May sexy curves pa siya, plus maganda kanyang base, and of course, best of all, seamless ang kanyang ANC, Active Noise Cancelling. And what I'm talking about right now is the all-new Huawei Freebuds 5. Itong device na ito has an elegant design, sexy, and best of all, sobrang seamless ang kanyang ANC. So tara, share ko sa inyo ang aking experience dito sa buds na ito after this quick intro. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget Sidekick and welcome back to my channel. And guys, ito ang box ng Freebuds 5. Very simple lang siya like any other na mga Freebuds. Really simple ang ganang box. And dito sa likod, meron siyang mga quick specs dito. Meron siyang punchy base. Meron siyang seamless curves. 30 hours of playback time. And open fit na ANC. So, buksan natin. So, pagbukas natin, makita natin, there's a oval egg-size shape na case. So, ito ang kanyang lalagyan ng Freebuds 5. Inside, meron siya mga ear tips pang kasama. Meron pa siya mga user manual and Type-C cable. So, pakita ko lang sa inyo ang design nitong Huawei Freebuds 5. So, kita natin, this is a oval na egg-shape na case. And it's really small naman. It's just palm size lang naman siya. Pwede mong i-grip and halos hindi mo siya makikita. Sa ilalim, meron siyang Type-C port. And itong shiny part na ito, pang open natin. Pag open natin, makita mo there's a green LED dito, which indicates yung battery na meron mo. And on this side, meron siya isang button dito, pang pairing button. So, kung pinagtabi ko siya, ganito ang itsura niya. And it looks really nice and very shiny. So, ang color na hawak natin right now dito is the silver frost na color. And there's two others. Tawag nila is coral orange and ceramic white. This one is medyo mala chrome finish, so maganda rin siya tingnan. Sobrang shiny ito pag pinakintab natin. Explain ko lang sa inyo quickly kung bakit ganito ang design nitong buds na ito. So iniksian ni Huawei konti ang fitting nito para mas shallow siya konti. Para better ang comfort pag pinasok mo sa inyong tenga. So at the same time, nilagyan na ng 32 degrees na angle dito to give you the maximum comfort na pwede mo ma-experience for a buds. Then at the same time, ni-reduce niya ang height niya dito para mas reduce ang squeeze against your ears. Now, sa mga normal na buds, pag magkatabi ang battery unit sa kanyang driver unit, nagkakaroon ng electromagnetic interference. Now, ginawa ni Huawei, sineparate niya a little bit far apart from each other para hindi nyo ma-experience ang electromagnetic interference na na-experience ninyo sa inyong mga ibang buds. Now, pairing these buds is very easy. All you need to do is just pindutin nyo lang itong button dito sa gilid for mga 3 seconds and magiging pairing mode siya. Then after that, on any Huawei devices, magpa-pop up siya very honest naturally, no? But on other devices na Android or iOS na hindi Huawei devices, masasearch nyo naman agad siya sa iyong Bluetooth. So dito, i-connect ko lang siya. Then ganito lang, makita mo lahat ng indicator niya, ang battery sa kanyang buds, and battery dito sa aking case. So guys, dito sa loob ng Huawei AI Live, ang dali mo i-configure at ilaro lahat ng settings na kailangan ninyo para sa inyong bagong Huawei Freebuds 5. So, kita natin na pwede mo i-turn on ang iyong noise cancelling dito sa app or pwede mo i-long press sa inyong buds para mag-activate ng noise cancelling. Then, sound quality and effects, pwede mo ilaro din siya. By default, naka-default siya. Pwede mo siya ilagay sa bass boost, pwede mo siya lagay sa treble boost, or pwede mo lagay sa voices. Then, pwede mo configure kung gusto mo prioritize ang ngayong connection quality or sound quality. Then, pwede mo rin turn on ang HD calls. Now, the first thing na napansin ko dito sa kanya, pagkabit ko is comfy ang kanyang fit. Hindi siya katulad ng mga buds na kinakapit ko sa akin tenga na medyo parang pag suksok sa loob ng tenga, sometimes medyo irritable siya. But this one, medyo okay naman siya. And what's nice dito is sinusundan niya ang curve dito ng aking tenga. So, there's a lot of gestures na pwede mong gamitin. Single tap to answer or next song. Or i-hold mo itong stem niya para i-turn on or i-turn off ang iyong active noise cancelling. I think this one is pretty much okay for drowning out yung mga noise sa iyong paligid. Disclaimer, ang iyong friendly neighborhood na Marites, hindi nito kaya i-drown out sa sobrang ingay. Now guys, I could easily recommend to you itong Freebuds 5 if you are the type of person looking for a sleek, magandang fitting sa inyong tenga, matagal ang battery life, and best of all dito sa kanya, very nice and seamless ang kanyang active noise cancelling.
believe that this one is perfectly made just for you. And of course, guys, kung interested kayo malaman kung saan nyo pwede mabili ito, I'll be linking everything on the description box below. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, hit nyo ang bell icon para di nyo miss out future uploads here from my channel. And so, ako pala si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.